Mag-Twitter party na rin kayo with me. Twitter party tayo. Amirs. Happy birthday. Carl Enriquez, hello, shoutout sa'yo. Steve Armstrong, inaabangan. Well, para sa Voltes 5, medyo matagal pa. Ang time ng MPK, magpakailan naman tomorrow, 7:15 p.m. Anong time po ulit? Yes, 17. Military time, 7:15 p.m. Mm-hmm. Sige, gagawa ako Twitter. Okay lang. Kung wala kang Twitter, Instagram na lang. Uy! Anissa! Happy birthday! Anyan sa'yo. Ang daming may birthday ngayon. Ses Dimalen. Happy birthday. And birthday din pala ng tita ko. Tita Gigi, happy birthday. Tapos si Netnet, nanonood pala. Shout out. Dun siya sa tapat ko. Happy birthday, Charlene. Oh, tatawa siya na. Shout out daw yung kay pinsan ko. Mag-post ka po sa TikTok ng videos. Sige, bukan natin. Sinipag. More vlogs. Yes, sa vlogs, intayin nyo. Meron akong tinatrabaho ngayon, so sana abangan nyo yun. Try nga natin mag-ano. Accept. Anong mangyayari? Okay, may nagtanong. What do you like most about the episode? Ay, wait lang. Uy, kamusta dyan? Ganda ng background. Hi, Mix. Hello. Kamusta? Nanonood ka ba ng pagpakailanman? Mm-mm. Nanonood ka ba buka? Siyempre. Bakit? Ano ka? Basta maganda yung tomorrow, abangan mo. Wait lang, anong name? Anong name mo ulit? Clarice. Sige, Clarice. Babay muna kasi may sinasagot pa akong tanong. Babay. Thank you for joining. Ano? Ikaw na, ikaw mababa. Hindi ko alam kung paano ibaba. Wait lang. Bye, Clarice. Yan. Okay, wala na siya. May nagtanong dito. Ang sabi, what do you like most about the episode of MPK tomorrow? Shout out to me. Hello, Elise Chernan. Pinaka gusto ko siguro yung story mismo ni Diego Garcia kasi it's so inspiring na kahit ganun yung condition niya, nakukuha niya pa rin mag-TikTok, yung confidence niya hindi pa rin nawawala. Pero syempre, hindi naman nawawala yung problema ng bawat tao na maybe ito yung face na hinarap nila sa mundo pero iba yung nararamdaman nila deep inside. So, yun yung gusto ko. And yung proseso ng pagpunta sa character is medyo mahirap. Medyo challenging, pero masaya eh. Kasi, for example, walang paas si Diego Garcia sa totoong buhay. Ako, nagsusuot ako ng parang green or blue na leggings dito. Para yun yung i-edit nila. Yun yung tatanggalin nila sa pagpinalabas namin. So, halos lahat ng eksena ko, naka-green ako or blue na leggings, tapos nakaupo lang ako sa floor. Lahat ng eksena. Tapos yung kamay ko, parang nilagyan ng prosthetics to na dikit-dikit. Hindi ko alam kung paano nangyari sa kamay ko. Basta pag every after taping, namamanhid yung kamay ko kasi sobra naka-fold siya buong araw. Tapos pag natanggalin, parang wala nang dugo. Medyo namumutla na. Tapos medyo namamanhid. So isipin nyo, wala kang daliri. Ang hirap na walang daliri kasi hirap kumain. Ang hirap mag-flip ng pages sa script. Halos lahat ng ginagawa ko mahirap. So, yun. Medyo interesting yung pagpunta sa character. And feeling ko nakatulong siya na nakaupo ako sa floor.
buong araw kasi I feel very inferior pag ganun. Kasi tinitingnan mo lahat as all of them, they're looking down at you. So, medyo maawa ka sa sarili mo. Kaya, nakakatulong siya pag punta sa character. And ang bibigat ng mga eksena namin so far. Sana, Miguel, bakit? Do you want? Di ko babasa. So may nagtanong dito, Miguel, napanood mo na ba yung bagong Spider-Man movie? Hindi pa. Kasi gusto kong panoorin siya sa sine. Pero, yun nga, ang dami nating cases ngayon. So naghihintay ako ng tamang timing para manood. Pwede rin naman sa internet. Kaso, halos lahat ng nakikita ko, kinunan pa lang from yung camera. Ganun pa lang. So, birthday na naman. MJ underscore Libaton 24. Happy birthday. Tara, nood tayo. Anong comment ni Juan? Gusto niyo ba mawala ng paa sa totoong buhay? Gusto ko ba mawala ng paa sa totoong buhay? Okay, next question, please. Mika, ay Kendra. Shout out SPR Nice. Wash out Lodi Cakes. Hello Gabriela underscore 2K. Ayan, so sana abangan niyo tomorrow ang aming mag-request. May mga questions pa dito. Maraming lesson ka bang nakuha about sa role mo sa episode ng MPK bukas? Meron na mga natutunan. Meron na mga na-pick up. Katulad na sinabi ko kanina, may mga tao na masaya yung hinaharap nila sa buong mundo. Pero you don't know the story behind that. So bilang mga kapwa-tao, we have to be more sensitive sa mga papakita natin kilos sa kanila, sa mga sasabihin nating salita kasi hindi natin alam kung gaano kalaki yung gaano kabigat yung gravity nung mga bagay na yun sa kanila. So, let's be all sensitive sa mga taong nakapaligid sa atin. Kasi kahit gaano ka sa'yo, halos lahat naman tayo may problema, di ba? Saan ka ngayon? Bahay lang. Mawala ng paa or mawala ng kamay? Good question. Mas gusto ko nang mawala ng ano? Huwag naman sana, pero mawala na lang ng paa. Ang hirap ng walang kamay, guys. Hi, Kuya Miguel. Kailan po ang papanood yung Voltes 5 po? Excited na po ako. Nako, medyo matagal pa kasi pinapaganda talaga namin. Did you enjoy playing that role? Of course. 100%. Oh, yun nga. Sinagot ko. Tanong ni underscore Danica A. Paano namin sunod? So, wala nga akong put ulit. De, joke. So, naka-leggings ako na blue saka green. Tapos, buong araw, nakaupo lang ako sa floor. Tapos may mga scenes doon na nagtitiktok ako, iaangat ko yung sarili ko sa table, sa upuan. Lahat yon gamit yung kamay ko. Kasi ganun kumilos si Diego Garcia. Bago kami mag-taping, ang dami kong TikToks na pinanood na TikToks niya. Actually, dapat mag-video call kami before mag-start yung taping. Pero hindi na tuloy kasi medyo gahul ata kami sa oras or busy si Diego Garcia. Pero ito pa, yung pananalita ni Diego Garcia, Bisaya siya. Taga Davao siya eh. So meron kaming nagta-translate sa set. Tapos yung punto man, akin ang inaral ang punto ng mga Bisaya. So may mga ganun kayong maririnig doon. Example,
Shit, naalala ko pa ba? Tay, lingkod sa. Kadyot lang ha. Timplahante kag kape. Ibig sabihin nun, good morning. Medyo na. Ibig sabihin nun, upo ka muna, wait lang, timplahan kita ng kape. Kuya Miguel, sino bias mo sa ano BTS? Kailan next Valo stream mo? Miss na namin. Wala. Banu na tayo dyan. Questions, guys. Turuan nyo nga ako Bisaya. Mag-ano kayo dyan, tapos sasabihin ko. Huwag naman sana yung, bastos umura. Tintin yabut. Pansinan ko daw. Check na natin, sino pa naman nag-request. Hello po, Kuwans. Favorite color? Next question. Uy, grabe naman si Jonalyn. Peace Lister. Palangga taka. Yan. Palangga taka. Nag-unsa ka? Ganern. Kanta ka naman po. Patay tayo dyan. Actor po ako. Di po ako singer. Dancer. Dami naman natin Dean Slister dito. Mayad nga hapon. Kanamu? How's your taping naman? Sabi ni Annie_Fumi. Mahirap. Honestly, mahirap yung taping namin. Dalawang araw yun. So may mga eksena akong pinapasan lang ako ni Paul. Si Paul Salas, actually, sobrang happy ako na nakatrabaho ko ulit siya. Kasi parehas kami galing Starstruck Kids. Tapos ngayon lang kami nagkatrabaho. Pero yun yung magkakilala na kami since we were 5 years old. Pero ngayon lang kami nagsama sa isang drama together. Go for kanta. Kaluguranda ka. Alam ko yan eh. Tinene, kaluguranda. Nasa sa kanta yun eh. Pero ano ibig sabihin nun? Kaluguranda ka. Sino gusto mong katrabaho sa mga babae kung sakaling pagbibigyan ka ulit ng trabaho? Ha? Sino po ang gaganap na tatay mo sa Voltes 5? Yan ang gusto sagutin, pero hindi pwede. Anong book binabasa mo right now? Book of Thief. Saka ito, ito yung pinapatungan ng phone ko. Ayan guys, nag-promote lang talaga ako. Dumaan lang ako sa inyong hapon. So, yes guys, tomorrow, MPK, Diego Garcia Story. Ang pangalan ng episode namin, Fruitless and Fearless. Or baliktad, Fearless and Fruitless. Basta yun. Fruitless and Fearless. Yun ata, Fruitless and Fearless. It's an inspiring story. Kaya sana mapanood nyo dahil bagay sa atin yon, especially ngayon nasa pandemic tayo, dami natin problems sa pinagdadaanan. Pero may mga tao na katulad ni Diego Garcia na pwede nating tingalain at paghugutan ng inspirasyon, motivation araw-araw. Okay? So yes, sa mga natutulog dyan, tuloy nyo ang mga pagsisiesta nyo at ako ay magbababay na. Fruitless, fearless daw. Okay. Bye guys!